kay Diding Alhomiento, kag Ma'am Luisa Luing Melos, good morning. Sakay, dali, ikaw na, kay imo na. Ang tamyo. Sorry ka! Dress sa my Thailand. Sakay Sol Lama Barnatsa. Yes, kay Miss Sol Lama Barnatsa. Do ginagreet niya handumana ni Action Boy mo. Perfect. Good morning sa inyo. Kay Dayna Magbato Malabago, Bia Jonathan of course, Atia Kim Eriman, Daday Hilado sa Barangay Alihis. Sa kay Lisa Joy Ilon Amoroso, kag kay Concepcion Rodriguez. Josette Magua de los Reyes, Marilo Travilla Catinoy, Jelord Siando Humaway. Sa Barangay Burgos, Pontevedra. No? Good morning, monitor live subong. No? Kay Miss Jinky Dialagdon, dira sa may Phoenix, Arizona. Good morning dira sa imo. Kag kay Jobren Mones Ordinario. Ari na siya sa Makati. Kung nangyari na ko Makati, quarantine for 10 days. Haling sa abroad. Si Jobren Mones Ordinario, linggo sa abroad. Ate, mailanda nga ang pag-quarantine. Mayo lang ang pag-quarantine. Sa pamilya Ripuela de Alagdon, Nagor, Apil, Torreno, Beligorio, Verino, sang Barangay Pandanon, DSB, Natamyo, Mani, Miss Jinky, no? Jerel Gadudo, tamyo niya man, ang mama Ofelia, kag si tatay niya Rogelio Gadudo, sa pamilya Gadudo, kag Marandi family, sa Manuling, Kawayan. Adlaw gid nagatutok sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat. Good morning, Kawayanon. Kawayanon na tawag sila. Kawayanon, no. Perfect. Hindi man kawayanan, kay kawayanan. Lain naman na iya. Lain man ang kawayanist. Si Anthony na iya. Si Anthony ng kawayanist. Sige, go. Kagkay, dito gani. Ay Maria Teresa. Maria Teresa. Dali lang hindi ko siya makita. Si Manuel Morales pa. Manuel Morales. Kalayo na di sa ako niya. Manuel Morales. Saan na ya? Ara na gali ya? Family Morales ko na ginagreet niya lang. Kaya Maria Teresa Hofelenia, good morning man. Tisoy Boltron Morden. Mayong aga. Kaya Aming Cadenas Bering. Dras sa may Cebu City. Mayong buntag Cebu. Kaya Migo Motor ko, Jong ko, Action Boy, haraman siya. Yes, good morning. Good morning, kumusta ka na? Okay lang po na. Sa Mayo, good morning man. Kag subuman sa kay Dr. Matt Mayo. Yes, good morning. Sa kay amigo ko Juan Bol Gallo. Kag Madam Alma Alvarez Gallo. Sa good morning dira sa inyo. Kag Wilfredo Siapo. Kag good morning dira classmate. Mga classmate ko na yan. Mga classmate mo. Mga kwan sila sa una, mga yung event na sa una sa Philippines ay daw. Wakaton isa bala mo. Si Wilfredo Siapok. Ang iya mga asawa, nga si classmate ko man, nga si classmate ko ninduan mo, si Lucy Siapok. Runner naman niya. Sa mga sa Philippine team, din sila yan. Ay bongga. Mga athletes, mga athletes sila. Mga perte na mga athlete na. Diba si ang ilang, may bata ni sila? Oo Basta ilang bata, sila athlete man hindi. Athlete man. At amo na nang daso ng mga kuasang bulawan sa Pilipinas. Si Lucy Siapok, runner. Tapos si Wilfredo Siapok, walkatoner. Nga lang ko nga nalambot siya pa si Lucy mo. Runner tong isa mo siya. Kaya, wow, very ba? Si Lucy, disendaryo ni sa una mo. Nga lang ko nga, grabe ba, yung kabukaton ka lang, lambot mo pa si Lucy nga runner ba? Pero basi dagko ya tikang. Siguro dagko ra tikang nga nalambot niya. Ang 100 meters guro nga dlaga ni tikang lang. Tikang lang na sa nga. Pero no. Damo ko makilala sa unang mga taga-bago nga mga members sa Philippine team mo, mga walkatoner. Ato. Rochelle Evangelista. Damo atletang bago Action Boy. Damo atletang bago. Damo atleta. Rochelle Evangelista kag Ronald Hortilano. O sige ay ibang karon naman sa pagbalik natin. Standby na sa mga balita lokal.
Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, wala natutukan ni Presidente Rodrigo Duterte ang problema sa labor sector. Ini ang reaksyon ni General Alliance of Workers Association Secretary General Winnie Sancho. May kang tanan sa ika-6 kagatapusan ng State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahig ni Sancho nga dapat nung ginhatagan pagtamod sang presidente ang massive employment. Ilabi pa nga isa ini sa mga problema nga naglala pa tungod sa COVID-19 pandemic. Dismayado man si Sancho bangod wala man namit lang ang security of tenure kag endo bills nga mo kon ang ginapaabot nga babatian. Samtang duda si Sancho nga matuman sang presidente ang mga nabilin sini nga promesa sa nabilin nga panahon sang iya termino. Ginpanggit ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. sa monologue sa ang State of the Nation address sa konsona ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa interview sa Action firing line, aminado si Gamboa nga wala niya ginpatapos ang SONA matapos sa obserbahan sini nga wala man sa may ginmit lang presidente angot sa iya plano. Suno kay Gamboa, ginapaabot sini nga may palayag ang presidente angot sa Economic Recovery Program kag update sa Bayanihan 3 apang sa baylo mga accomplishment lamang ang ginpahayag. Dugang pa ni Gamboa, kaluya sang SONA sang presidente tungod wala mapalayag ang mga bagay nga kinahanglan mabatian sang publiko. Maria, ang usual comment ko sa iya nga SONA, no, with due respect sa atong presidente. Ang kalabanan niya nga SONA nga which is not a division sa sini nga SONA niya, kapatapusan niya nga SONA. Inablang pinatawag ko nga monologue, inablang to yalang lawas ang ginasikulan niya. Kabahagin sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. Samtang ipatuma naman sa Bacolod Emergency Operations Center ang no walk-in policy sa mga vaccination area sa 3 ka mall sa siyudad sa Bacolod umpisa kahapon nga adlaw Hulyo 27 o kung umpisa karon nga adlaw Hulyo 27. Ini kasunod sa pagdamo sang tao sa pagpadulong sa SM Bacolod, Ayala Mall kag Robinsons matapos ang intugutan ng walk-in nga nakit sa priority group. Last 12 ang udto Lunes nga adlaw naglambot na sa siyudad ang maximum nga kanamuon sa mga vaccinees. Suno kay City Administrator M. Ang sumugod Hulyo 27, istrikto nga patuman ang ining sistema kag kun wala sang appointment o schedule, hindi sila pag-akomodahon sa pagpapakuna. Ginpahayag ni Ang nga Lunes ang aga madamo na sang nagalinya sa mga entrance ang SM Bacolod kag wala nagakooperar ang publiko kag ining posible mangin breeding ground sang virus. Suno kay ang pagdamo sang tao ang bangod sa backlog nga isa ka semana para sa second dose sang Sinovac vaccine. Dialikdan nga semana sang ipatuman sang Bacolod ang walk-in sa mga vaccination area sa mga malls. Ang aton subong challenge is because ang second dose, ang those who are scheduled for second dose, since na-delay gamay ang aton nga Sinovac, ang arrival ng vaccines. So natingob, may ika-second week subong, bali may 1 week kita nga backlog, plus subong naman nga week, nga due for second dose, natingob na sila, so medyo damo. Si City Administrator M. Ang. Matamat na nga nagapangaluyag sa local political party ngayon natin Negros Alliance sa Onega ang grupo sa pila ka mga nagatayada nga mga papili sa presidente sa tuig 2022 nga eleksyon. Suno kayo Onega Secretary General Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nagpamangkot sa ila partido kung pwede makasugilanon kung magbisita sa Negros Occidental amo ang grupo ni Davao City Mayor Sara Duterte, Senator Panfilo Lacson kag Senator Manny Pacquiao. Ginklaro ni Escalante nga wala pa sang desisyon ng ila partido kung sino ang pagasuportahan nga kandidato. Sa tuig 2016 nga Philippine General Election, gindeklara sa Commission on Elections ang Onega bilang dominante nga local party sa Negros Occidental. Subong nga tuig 2021 nagasebe bilang chairman si Sagay City Mayor Alfredo Marañon III, samtang presidente naman si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Mag-asapo naman ang local political party ng United Negros Alliance sa unang abahin sa Agosto tuig 2021 may kang tanan sa 2022 nga eleksyon. Ginpahayag ni UNEGA Secretary General Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. ang pagsinapol pamunuan ni UNEGA Chairman na Sagay City Mayor Alfredo Marañon III kag Party President Vice Governor Jeffrey Ferrer upo ng mga kongresista nga miyembro sang partido. Lakip sa pagatalakayon ang isyu angon sa pag-inkontrohan na isang pareho nga miyembro sang partido. Ginehemplo ni Escalante ang banwa sa Binalbagan. Sa din si Anay Mayor Emmanuel Aranda ang plano nga magbalik o papili bilang alkalde kontra sa incumbent mayor nga si Alejandro Bebot Mirasol. Sa datos ni Escalante, 15 ka mga alkalde kag 3 ka mga kongresista ang nagapabilin nga miyembro sang Onega.
Duha sa mga alkalde ang magatapos na sang termino sa 2022 nga sanday kanto ni Mayor Cicero Borromeo kag hinubaan Mayor Ernesto Estral. Isa ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sumaken siya ginpasidonggan sa suporta kag kontribusyon bilang partner sa African Swine Fever kon ASF Task Force in Media sa kampanya agud mapabiling nga ASF Free ang Negros Occidental. Ang plaque of commendation ang ginhatag ni Governor Bong Lacson kag ASF Task Force Co-Chairperson Provincial Veterinarian Dr. Renato De Sena sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial kahapon nga adlaw Hulyo 26, 2021 kadungan sa ikaduha ka tuig anibersaryo sa pagtukod sang Provincial ASF Task Force. Hulyo 26, 2019 sang gintukod ang Task Force paagi sa Executive Order number 19-23 ni Governor Lacson matapos ideklarar ang outbreak sa ASF sa pila ka mga probinsya sa Pilipinas umpisa tuig 2019. Delta variant mas makahaladlok ikumparar sa iban nga variant. Samtang unified system para sa retirement kag pensyon sang militar kag uniform personnel ginhinyo sang presidente sa Kongreso. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mrs. Mercedita Manahiro sang Kay Ma'am Van Mayo, good evening. Kung nakigabi ito si ila, no? Ginapag-greet niya lang si Sir Robert Herrera Saturnino. Good morning sa imo, Sir Robert Herrera Saturnino. Sa kay sister niya, Mrs. Alvarez sang Tangub. Sa kay sister niya man, Alma Alvarez Gallo, kag bro Roberto Gallo, kag sa ila tatlo ka Pogi Boys. Halin ini sa akon sa Las Vegas, Nevada from Minnesota State. Migota Rumel Gallo, good morning man. Kag Lorely Alvarez, good morning. Kristen Niñas Villalobos, Ana Sinoro, good morning dira sa imo sa La Carlota. Kag Evelyn Nipomuceno,
Mary Joy Camero. Kay Homa Lumena. Oy, dira sa akon nga friend gali si Lorian. Good morning dira sa imo sa di nga ni mo si Lorian man ato sa nagligad si Lorian Riloya ato sa subong sa San Diego, California. Pero may kumagadto kato sa dabla sa viewing deck. Balon mo lang ko kay ang balon to sa kimi ara na da siya mo. Hambalanay lang kamo duwa. Balanay lang Sige. Si Aksyon Dorel. Dapat may ngalan nga daan kung anong ngalan sang iya da nga ara May da. number. Ha? May number. Anong number? Do 4 bla mo. Nalat makapakot. Siguraduhon ka lang. Siguraduhan ay kung anong siguraduhon ka number. lang. Kaya basi blas sa kung 4 hambal mo sa 5 ta Sa 5 makakadto. ka, kag Hindi na karon amo. friend ako ni Lorian. Oo, tiyambal na anong labot namon sino si May Lori. galilin nga number yung kantuan mo. Lain. Sige. Sakay Danilo Francisco. Tamyo niya lang, Family Francisco sa Barangay Maaw. Nga kada aga pamati gid sa Aksyon Radio. Father Amber dira sa Concepcion Talisay. Morning. Rosemary Kabugwason sakay Shirley Tadi dira sa New York City. The city that never sleeps. Start spreading the news. I'm living today. Ray Baryoga kag ara kami sa Antipolo City sila ni Pisapel Fredo Siapok naman kot ka kay na kung athlete man ila kabataan. Duha na kabata, basketball naman ang ila sports. Bot silingon tag-as. Ikaw tani sa na may liga mo sa basketball ay. Angay si imutan ni sa una basketball na lumbalay bla. Tang mo to rin. Taas sa lumbalay. Up and down. Ginaon na siyang mic kung magambal ka. Ara na. Naka-on na siya. Basta mabuhay na itong sweldo. Kung wala naka-on. Nagkala indoors. Merly Gonzaga, kag Robert Roma, of course. Kami lang Sammy Latoha from Barangay 9, Isabela. Sakay pariente ko da Susan Sandigan Divino sa Sagay City. Good morning, man. No? Magpasagay ka kadto ka lang to. Damo sa kalatuwa. Hiyo abla action boy. Oo. Basta bla pag-abot to makol Kung na. sa norte ka, di na ka kay Susan. Oo. Kung sa sur ka naman kay Helen, yerbis ka naman to kadto. Sige, wala kaso. Ikaw lang sa imo lang ko makigangot. Sige. Coordinate. Oo. Hindi siya sa makigangot, tsaka ma-coordinate. Very coordinator. Kalain. Kay Diana Conroy. Kumusta na ba kolod? Ano bago protocol magpuli? Thanks Si from Diana sa Daytona Daytona Beach sa Florida. Beach, Florida. Tikon, ano siya, ng ROF or OFW, no? Mas taling ka to. Actually, ang May difference- pag-abot mo bilit sa Manila, kamagi. May 10 days ka to nga quarantine. Pag-abot mo dis Bacolod, kinanglan mo Home lang, quarantine na lang na yan. Home quarantine 4 Basta days. may negative nga Negative RT-PCR test. Pag RT-PCR test ka man na to sa imo quarantine to sa Manila eh. Ang kinalain lang sa ROF kag OFW, ang ROF silang bayad. Oo. Sila yung bayad sa Lain ilang sa OFW, ang mabayad dyan. Owa. Owa. Naman na siya. Okay. Sa kay Richard Diet Pacheco, good morning, man. Claire Bondia, may aga man sa imo. Ambal niya, nasinuro niya sa dalong balay. Di kay parang hapos malabot ang ring. Wow. Pataas ang dalong balay. Underground. Ang dalong balay niyo, kay inyo nga balay gali daw 10 feet ang iyang haligi. Oh, yes. Sama na siya. Pwede ba patindugan sa isa ko yung kabalay? So, dalong balay, may balay pag pwede lang na. Basketball sa dalong balay, pwede na sa... Hindi basta laba, taas lang yung imo nga ano. Musta nagli si Nini to sa Karabalan? Okay lang, nene, lang gyapon. Actually, lakat-lakat di siya. Kakanto-kanto di siya sa... Gina-check ka man ka? Oo. Gina-check ako na kapanglaban. Na kaya siya lang ang laban. Ikalain.
Agwi, ano naman? Yakod Sinakit na- ang malikod mo. Sinakit ang malikod ko. Hindi man siguro sa Delta variant. Hindi siguro. Likod ang ginatake. Oy, sa atong dira galay nga mga pabakuna, bala. Oo. Kaya nagaginutok kamo sa kuan mo. Nagaginutok kamo da sa mga malls. Kaya ibang daw ay nakaparistro ka walk-in lang bala. Gani man. Man magsiling tutupi dito ka walk-in niya. Amo na gani may So gabal. bong hindi na pwede ka walk-in. Oh, hindi na gid pwede. Ay nagparistro lang ka naka-schedule. Oo. Among pabakuna. Oh, kag bisa hindi doesn't mean nga nakaparehistro ka. Kay nakaparehistro ka na go ka to dayon ha. Oh, Hindi dapat may ano na. schedule ka. Oo, Kaya dapat may i-text ka bala, schedule. i-text ka man ay, no? Di ba i-text ka kung na schedule mo na? Yes. Sige. Okay. So, hindi magana. Kaya ang iban dan action boy ga, may malakat lang kami to, dito lang kami kay pwede na kuno walk-in. Mas mayo gid dyan, naka-pre-register ka gid Yeah. yan. O, standby na sa aton mga balita national. Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:31, detalye na sa aton mga balita national. Mas makahaladlok ang Delta variant ikumparar sa iban pang variants bangod sarang sini nga manglaton sang tubtub 8 ka mga tawo nga yara siya palibot kang 8 naman nga natapikan ang sarangman nga makalaton sang 8 pa kada isa. Suno kay Dr. Edsel Salvania, ang sang Interagency Task Force Technical Advisory Group, mas sobra 60% nga mas makalalaton ang Delta variant. Apang malikawan ini kung nagasunod lamang sa health protocol kaangay isang social distancing, pagsuksot ang face mask kag face shield, kag dapat gid nga magpabakuna. Kung sang una may 3 kadlaw pa antes makalatunan sang tao ang COVID-19 variants, ang Delta ang mas malipot nga oras lang ang sarang na makalaton sa iban, samtang ang mga ginasiling nga close contact sa Delta variant, isa tubtub 2 ka minuto lang sarang na nga matapikan. Ginhingyo ni Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso nga ipasarang unified system para sa retirement kag pension sang military kag uniform personnel kon MUP kag matagan sang libre nga legal assistance sa mga kaso nga ila ginapangatubang sa pagtuman sang ila obligasyon. Sa iya final State of the Nation address sa konsona ginpahayag sang presidente nga ang unified system para sa separation, retirement kag pension sang MUP ang makabulig sa pagpabilin sang flexibility sang gobyerno kag maghatag sang ilang nga serbisyo. Sunod sa presidente, may pondo ang ginatigana para sa retirement benefits apang ini kulang para sa tanan nga MUPs. Una ginpahayag ni House Representatives Ad Hoc Committee Chairman kag Albay Representative Joey Salceda nga nagduso na ang komitiba sa pagkakas sa automatic indexation sa MUP pension sa sweldo sa mga aktibo sa serbisyo apang wala sang pag-untat sa pensyon. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginpalawig ang validity sang driver's licenses tubtob na 10 ka tuig kag na-clear na ang mga backlogs. Sa yes ni final sona, ginpahayag sa presidente nga natingwaan sang gobyerno nga ma-clear ang 3 ka milyon nga backlogs sang driver's licenses sa 2016 paagi sa pagpalawig sang lisensya tubtob na 10 ka tuig kung wala man lang sang mga violation sa trapiko. Nagligan nga tuig inanunsyo sang Land Transportation Office nga maga-roll out ini sang driver's licenses nga valid tubtob na 10 ka tuig ka magasugod ni sa Oktubre tuig 2021.
Nagapati si Presidente Rodrigo Duterte nga may kasarang kag maayo nga Filipino citizen si Senate President Vicente Soto III. Siya sonag ginpahayag ni Presidente Duterte nga maayo nga tao si Soto kag pwede siya nga mangin maayo man nga Vice Presidente. Sa iyo naman mensahe pagi sa text message pasalamatan ni Soto ang mga tinaga sang Presidente. Madumduman o naging kumpirma ni Senator Panfilo Aksyon nga magapapili siya sa pagka-presidente kag si Soto ang iya mangin running mate sa 2022 national election. Wala nagapasilong ang Pilipinas sa landong sang mga mas may ikasarang. Iniangin pa isang presidente kadungan siya promesa nga ipakig-away kung ano ang ginapanagian sa mga Pinoy. Sa SONA, pasiguro sang presidente nga ang Pilipinas mangin responsable nga miyembro sa international community. Ginpasalamatan naman sang presidente ang mga abiyan sa ASEAN sa pagsuporta sa Pilipinas. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte ang paglagas sa mga water concessionaries, isa sa mga bagay nga iya mapadayaw sa iya kabataan pagi sa paghatag ligwa sa bagong asugtanan nga pagapirmahan kaupo mga pribado nga kompanya. Sa iya SONA, ginpahayag sa Presidente ang nagligad nga kontrata naghatag pahanugot sa concessionaries nga concessionaires para magbayad sa ilang corporate taxes pagi sa ginabayad sa mga konsumidor nga ginaktuhan na sa updated nga kontrata. Wala na giningadlan sang presidente ang mga kompanya apang sa madumduman ang water concessionaires nga Manila Water Company Incorporated kag Manila Water Service Incorporated ang pila lamang sa ginatagan sa pagtamod nagligad nga tuig. Ang ato nagapangunang Balita International, balita sa sports, kay iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Morning man. Ay, wala na. Okay na? Okay. Sige. Kay Richelle Aberia, good morning. Monitor lang kami, ari kami sa DSB. Oy, may lang daga pagpamati sa DSB Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning.
Kay Andy Salodares, good morning man. Happy Tuesday sa tanan. Toto Balolot, good morning. Si Alfredo Rico, araman nga palakpak. Aga palakpak it siya. Very yun good. Kay Florencia Villacampa, good morning. Dara sa may La Union. Oy, sa Aringay, Aringay, La Union. Mga beautiful beaches dara. Richard Esmeralda, good morning man. Sa Bangga Mayor, sila kon Action Boy sa Isabela. Pizzahan. Balita blang, yung kantuan to blang ni JM, blang talaga sirado at that time. Hindi sirado, bukas, pero wala, I think, pizza. Amo to, hambay sa ako. Biyan kadto ko to nang, bukote nakabaka ka namit ang pizza. Hambayo, wala sila pizza. Base na timingan nga, out of stock na that time. Sige, kay Smart Tadeo Salcedo, good morning Mandra sa may Tanza, Cavite. Asis Mahinay sa Pangasinan. Yes. Kay Dennis Nuestro, good morning man. Okay, dali lang. Kay Teresa Minahakayaw, naga-monitor man subo. Aha. Si Dennis Nuestro, ni taga Woodfire na siya. Dumduban ko na siya. Woodfire. Di na Woodfire. Sa lapit sa... Woodside. Nabalang ko Woodside lang sa Alihis. Alihis ano? Mansilingan. Mansilingan na guro na. Kay dito na ito lapis panahal eh. Oo, Mansilingan. Mansilingan guro So, hello lang na. Kay kung sango na. Kung naragin mo sa Charlie, sa ilong to lang sa Mansilingan. Kaya ang isa, Woodside 1 and 2 na mong. I don't know kung 1 na dang ara sa may dalam, lapakado panaad. Malabyan na siya. Ang 2 din Ang 2 dito pa sa unahan, pa sa may ano ka pa maagi, sa may lapit na Mansilingan. Mansilingan na nato kuno ya. Pero ang sa 1, di ko sure. Okay. Kasi una dra kami kapaligo na actually din sila clubhouse. Mga classmate na so, kung hindi ko kanto, hindi ko magpaligo. Hindi gid ka luwi-luwi. So, drapay kami kapaligo everyday. Kasi kada may siya, kung ano may ano ganito, may clubhouse na sila nga ginaparentahan nila Action Boy. Kami. I think nakakadto naman ko damon. May isa ka, I think, event. Gamay lang na siya actually, Action Boy. Pero tawhay balahandong, kaya damo kahoy. So, kami kasi syempre, mas estudyante, tipid-tipid lang. Dito lang sa taga 25, I think, ay hindi na kami entrance. estudyante, bungga na. Pwede na kami sa mga, mga park in hotel. Ay, lawag kita na. No? Oo, si Carla. Si Carla, wala ba kayo? Ito siyang daw niya. Hindi na siya. Kita mo ito ganing handom ya. Nakabonggat sa ilang nga pool Action Boy mo. Wala ka nila gin-invite. Hindi nabi kang president sa NPC mo. Ang nakaligtan ka na nila. Ay, di one time ito naghagad sa ako. Galiwala ko nagkanto. Ganun ginatamaran ka lang yan. Tamaran ako hindi mga sila tamaran. Kundi nga may ginkantuan. May ginkantuan ka. Abi ko tamaran ka. Kambatian ka. Tapos ang nag-invite si Boy. Tamaran siya gali. Kaya papaliguan ta ka. Sige, Abi. Kami duwan Action Eden. Bisan maligo. Kaya para kaligo man kami. Kalai. Wait, ano makita ko na dito sa mga hotel Blamyara. Pero sa una, sa Manila, may nakatuwa ko na nga. Swimming pool to para dua. Ang isa di hot, ang isa cold. Ay, oo. So, kung magaspa ka, di swimming ka di sa hot, sa ilo ka to spiyak na. Kaya kuha mo lang mo ng gamay lang yan. May ano lang siya. May ano lang sa tunga. Sa ilo ka to cold naman. Ay, hindi ka na magkirig-kirig. Hindi man. Ano mo lang sa spa. Do jacuzzi, gali ang sa piyak. Basta jacuzzi sa piyak. Ang jacuzzi, yan. Or jacuzzi. Gabul-babul na yan. Ay, babul-babul. Wala tayo gabul. Hot gid siya yan. Tiinit gid siya yan. Hindi man sa init. Baka maligam-gam lang. Alang magkalapal. Kung panit mo. Kaya gusto mo magputi. Kita ka sa kwan, sa Mambukal. Ang sa... ang ilada nga, no? Sulfur. Lahat daw mo na siya. So, sa ilo ka may cold naman. Ako daya ang sa piyak pagid, ang do Japanese, ano na bala? Jacuzzi. Hindi. Iyaman ka mambukal, pero ginatawag nilang Japanese, oforo. Ito, nalipat ko. Basta nalipat ko. Timbura. Ha? Timbura, hindi. Kalai. Asuncion Lapore, good morning dira from Victoria City. Kay Jonah Lozana, watching from Kuwait. Kay Maria Paz Salaver Lawas. Sa pa-shoutout ko sa LNG family. Salaver, La Ronald, Laurelia, kumusta na kamo diha? Dira. See you soon. Hindi sa yaman nga. From Mindoro. Mindoro. Kay Michelle Sayo Gimeroy, good morning man. Kay Maria Teresa Malunes, watching from Hong Kong, no?
Sige. Anyway, dugay-dugay sa ato nga pagpakalareaksyon doors sa mga bisita naton din, no? May bisita naton amigo bla. Si Senator, Governor Chis Escudero. Kaya na kayo mag-usuna bla, magutong tanisa kung ano iya reaksyon, no? Kaya batihan taman ang mga reaksyon sa mga iba naton din nga mga local officials. Batihan taman ang mga reaksyon nila. Kaya may sila mga tanda, ni sila kung mga kung mga reaction parte sa mga amon mga sona, no? Dugay-dugay ano. Kung may klase pasanguna mo man ang amon assignment pagkabuas Action Boy. Anong inyong asa inyo sa Mascom? Oo, kag bisan sa una sa high school pa or kung ano man da nga mga ano. Asang mga high school ka mo gasuna now? Ha? Dito sa high school ka mo gasuna now. Wala pa haw. Di man. May mga reaction paper. Yung ibang ako blo i-react yung balang. Drawing na lang mo na. Very literal. Correct man. Reaction na wala. Reaction ka mo yan. Reaction mo. Gin-print lang. Sure. Ako gani ko na reaction ko gapon kung makita mo ko reaction ko gamo ko na. Tulog kaya. Yambal ko ba sa imo bay nga mamati ko basta ko pagtuyhon. Gani, galing nga katulog ka. Ko. Nagtulog ko. Sige. Melvin Solidarios Abdo dira sa barangay Malingen, wala untat ang ulan ko no. Tama. Rene Garcia, Lito Dayap, good morning man. Sige. Standby na kita sa aton dugang nga pangalagad, no? Sa aton dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:45. Kag sa detalye, Balita International, ginaprobahan sa Russiang pagpatigayon sa clinical trials pinagi sa pag-mix ng Sputnik V vaccine kag British vaccine nga AstraZeneca. Sunod sa Russian Health Ministry, may halas ang 5 ka Russian clinics ang magapatigayon sa trials nga ginalauman matapos Marso 2022. Lunsay ang AstraZeneca kag Sputnik V vaccine ang nagagamit sa 2 ka doses, isa ka initial shot kag ang booster shots, pero may lain-lain nga viral vectors nga 2 shots nga gamit ang Sputnik V. Una na ginkansela sa Ethical Committee sa Health Ministry ang pag-aproba sa proseso para sa clinical trials sa bulan sang Mayo. Balita naman sa patag sang pagnegosyo, nadugangan sang 95 sentimos ang balayran sa kuryente para sa bulan sang Hulyo sang Sineco. Sa ilang press release, magalambot sa 10 pesos kag 49 sentimos kada kilowatt hour ang balayran halin sa 9 pesos kag 54 sentimos kada kilowatt hour sa naligan nga bulan. Ginaangot sa pagsaka sang generation, transmission system loss charges kay iban pang pass-through charges kaangay sang lifeline kag senior citizen discount, gramisera adjustment kag VAT. Gipanugyan sa Sineco sa mga konsumidor nga basihan ang kilowatt-hour consumption kag hindi ang amount sa paglantaw sa nausar nga kuryente sa kada bulan. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 50 pesos kag 34 sentimos, Singapore dollar 37 pesos kag 5 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 47 sentimos. Kag sa ito naman nga Balita Entertainment, nagtaliwan na ang komedyante nga si Ate Shawi sa edad nga 45. Sunod sa iya hinablos nga si Rafaela de Jesus, nagbatsyag ang komedyante nga si Marvin Martinez sa matod nga kabuhi sa liver cirrhosis. Pila ka bulan ini nga nagpabilin sa hospital bangod sa nasambit nga balatian. Nagpangayo pa ni sa nga bulig sa social media agod makatipon sang pondo nga pagpabulong sa komedyante. May baluan, nagsikat siya bilang impersonator ni megastar Sharon Cuneta. Sa balita sa sport, nakuha sa Pinay weightlifter nga si Heidelin Diaz ang pinakauna nga bulawan nga medalya sa Olympics. Pagkatapos nga nagdaog sa women's 55 kg weightlifting event sa 2020 Tokyo Olympics sa Tokyo International Forum. Natapos si Heidelin sa total score nga 224 kag na-abansihan ang pambatos sang China nga si Liao Qiuyun na lampasan sang 30 anyos nga veteranang yauna kay kaduhang attempt sa 94 kag 97 kilograms apang may no lift decision sa ikatatlo nga pagtinghwa sa 99 kilograms.
Balita Espesyal! Alright! Energy! Nag-low na lang ako ng energy. Nakibot ka. Nakibot. So, Sige lang. okay, sige. Sige lang, Aksyon Dos. Energy! Da. Sige lang, Aksyon Dos, no? Kaya at this point in time, ang ato namigubla, mga kaksyon, mangin kaupon naton, kilala nga kagbanto nga two-term senator kag karon gobernador sa probinsya sang Sorsogon sa Bicol, no? Tungod sa iyang legislative kag executive experience, may pangayuan taman sa bala sang iya opinion sa pila ka mga hitabo karon sa aton nga pungsod, no? Mga ka-aksyon, let's welcome sa kay Senator or Governor Chis Escudero. Senator, good morning po and welcome dito po sa Aksyon Radio Bacolod. Magandang umaga, boys, sa lahat ng listeners natin ng Aksyon Radio sa Bacolod, buong lalawigan ng Negros Occidental. Maayong aga, good morning. Yes, aga kag Senator. Senator na lang ang tawag namon sa imo, Senator, kasi sanay na tayo natawagin kang Senator, no? Kahapon po, Senator, dineliver ni Presidente Duterte ang kanyang huling SONA po. Mahingan po natin tayo, Senator, na anong masasabi ninyo sa SONA ng Presidente po? Well, walang makakaila, boy, na pinakamahaba ni atang SONA. Napakinggan ko yun. Marahil mamimiss ni Pangulong Duterte ang pagbibigay ng SONA kung kaya't naging isa sa kasaysayan na pinakamahabang SONA na yon. Pero nagustuhan ko ang pagiging tapat at honest niya na hindi niya kaya at kinakaya ang mga problema kaugnay ng pandemya. Dahil wala naman pong paaralan na magtuturo sa sino mang presidente kung ano ang dapat gawin kapag ka nagkaroon ng isang pandemya tulad nito. No po. Sige po, Senator. Ito pong huling mga buwan ng termino ng Presidente, sa inyong palagay po, ano pong dapat bigyan ng priority ng Duterte administration? Dalawang bagay, boy, para sa akin. Una, ang tamang pag-roll out ng bakuna. Ang tanging paraan para bumalik sa normal ang ating mga buhay ay kung mas mabilis na makapag-deliver, makapagbakuna ang marami sa ating mga kababayan. At pangalawa, ang muling pagbuhay din sa ating ekonomiya. Yung mga nawala ng trabaho, nawala ng pagkakataon, nagsara ng mga restaurant, nagsara ng mga negosyo, marapat mahanapan ang sagot at solusyon ng kanyang administrasyon sa huling 11 buwan upang sa gayon ay may pagsimula ng susunod na Pangulo kaugnay sa paggulong muli ng ating ekonomiya. Opo. May iba po ako, Senator. Diyan po sa lalawigan ng Sorsogon, ano pong masasabi ninyo sa pamamaraan ng DOH sa pamamahagi po ng bakuna sa inyo pong probinsya? I'd like to know para malaman din natin kung katulad dyan sa inyo at tulad din sa probinsya namin dito. Kulang po ang dinedeliver na bakuna rito. Matagal po ang delivery at dinidiktahan pa po kami ng Bicol IATF na taliwas sa sinasabi ng National IATF. Rason para makipagtalo, sabihin na natin, boy, na makipag-away ako ng madalas at maraming pagkakataon. Halimbawa na lamang, nitong nagdaang mga buwan mula noong Pebrero nung dumating yung unang batch ng bakuna, 1 hanggang 3,000 piraso ng bakuna lamang ang kanilang pinapadala sa amin. Nung inaway ko nung nagdaang linggo ang DOH, biglang pinadalan po kami ng 30,000 Johnson & Johnson na bakuna. Bakit kailangan pa po bang awayin? Bakit kailangan po ba na makipagdebate but hindi na lang nila gawin ng tama ang kanilang trabaho? Madalas ko ang sinasabi, kung gusto nating ma-high blood, boy, pag-usapan natin ang DOH at si Secretary Duque. Opo. Ito po. Sige, mapunta po tayo ng DOH, Senator. Medyo nababahala na sila sa itong local transmission na daw po ng Delta variant ng COVID-19 dito po sa ating bansa. Ano pong sa palagay niyong dapat gawin ng ating pamahalaan at ng mga local chief executives katulad po ninyo para maiwasan po natin ang pagkalat nitong Delta variant? Alam mo, boy, hindi sapat para sa DOH na mabahala lamang. Sana sabihin po nila kung ano ba ang dapat natin gawin. Halimbawa, boy, itong Delta variant ang pang-14 na variant na ng COVID-19. Sabi nila, mas nakakahawa at nakakatakot daw ito. Ang tanong ko po, so anong kailangan gawin natin? Wala naman po silang binabago sa ating mga minimum health standards. Halimbawa po, lumiit ba yung virus? Ibig sabihin, kayang pumasok sa maskara, kaya dapat doblehin natin yung mask natin. Wala po silang sinasabing ganon. Lumakas ba yung virus? Hindi kaya sa isang hugas ng kamay lang, dapat 2. Dapat 5 pasada yung pagpunat ng lamesa, pag-disinfect, para mamatay yung virus. Wala din po silang sinasabi. Gumaang ba yung virus? Imbis na 1 metro,
dapat 2, 3, 4, 5 metro ang layo dahil gumaang yung virus at mas malayo mararating. Wala din naman po silang sinasabi. Wala silang sinasabing kailangan natin gawing bago. Ang sinasabi lamang nila ay mabahala tayo. Sana, konting research pa upang sa gayon ay masabi nila sa atin ano nga ba ang kailangan gawin. Dahil kung sige lang ang handa natin, ano ba ang pinaghahandaan natin? Base sa aking sariling pagsasaliksik, boy, ang virus na ito ay mas kumakalat sa mga enclosed o saradong lugar, tulad ng mga lugar na naka-aircon. So, ang pinakaligtas sa ganitong uri ng variant ng virus ay dapat nasa open air o open spaces po tayo. Kung kayo nasa loob ng isang silid o opisina, mas maganda po na may ventilasyon at buksan ang bintana. Mas magastos lang ng konti sa aircon. Opo. May iba po ako, Senator, dito po sa ating itong DepEd po, may magsisimula ng klase sa mga public schools natin on September, magsisimula na po, Senator. Pero patuloy pa rin ang tinatawag nating blended learning po. Ano pong nakikita niyong mainam o na sistema ng pagtuturo sana dapat sa ganitong mga panahon, Senator? Dehado po ang mga bata, lalong-lalo na sa modular learning. Lalo na sa sitwasyon na mas mataas yung pinag-aaralan ng anak kaysa po sa narating ng kanilang mga magulang. Noon ko pa po pinapanukala sa DepEd, pahintulutan ang pilot face-to-face classes, lalong-lalo na sa mga lugar na hindi pa naman po nagkaka-COVID. Halimbawa nga lamang, boy, dito sa aming lalawigan, mahigit 55% o 280 barangay, 280 barangays out of 541. Ang hindi pa po nagkakaroon ng isang kaso ng COVID mula nung simula. Sana po, payagan nilang magkaroon ng face-to-face classes doon dahil yung mga teacher naman nakatira sa barangay at posibleng magkaroon po ng bubble doon sa elementary school na yon. Halimbawa din po, sa araw na ito, nitong nagdaang isang buwan na, tatlong mga munisipyo po namin ay wala pong COVID mula nung nagdaang 3 buwan. Sana po, timbangin ng DepEd ang pagpayag po ng face-to-face sa mga lugar tulad niyan bilang pilot area. Opo. Senator, papunta po ko. Panghuli po, punta ako sa larangan ng politika. Itong August 4, parang mag-a-announce na si sa Senator Ping Lacson na tatakbo bilang Pangulo. Vice Presidente naman po, si Senate President Tito Soto. At kayo po, isa ata sa mga kasama sa senatorial lineup ng tandem ni Lacson at Soto. Ano po inyong masasabi dito, Senator? Well, tinawagan ako po ni Senate President Tito Soto ng isang linggo. Sinabing i-adapt nga daw po nila ang aking kandidatura sa darating na eleksyon bilang senador. At nagpasalamat po ako sa kanilang suporta at paniniwala at pagtitiwala. Dahil gaya ng nasabi ko, boy, muli ko ilalagay ang pangalan ko sa balota para isa sa pagpilian po ng ating mga kababayan na maging inyong kinatawan sa Senado. Opo. So, Senator Cheese, salamat po at yung panghuli niyo pong mensahe sa ating mga tagapakinig, lalo na dito po sa Bacolod at probinsya ng Negros Occidental. Pagbati na lamang po muli sa lahat ng ating mga kababayan sa siyudad ng Bacolod at buong lalawigan ng Negros Occidental. Karangalan ko, boy, na makapiling ang ating listeners sa Aksyon Radio at karangalan ko rin makapiling ang ating mga kababayan sa araw na ito. Sa muli po, pagbati na lamang. Sa mugit salamat, kag maayong aga. Thank you and good morning. Keep safe, boys. Yes, stay safe, Senator. Salamat po, mga kaksyon. Nangin kaupo naton si Sorsogon Governor. Kaga kuya na, anda ko ni Senator gini ako ni tawag siya kay dugay kami nakaupo-upo sini Senador siya, no? Senator Cheese Escudero. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:57. Action Doors, kumusta ka? Okay lang. Ikaw, kumusta ka? Nakatulog-tulog ka. Katulog-tulog mo ko ba? Pero ka namin sa mga insights wala ni Senator, sa mga cheese, sa mga gakatabo subong sa aton nga palibot, no, sa pusod, no. Ako ga-agree ko na tsakto na ang DOH, ang Delta variant to tsakto na mo. May Delta variant kita, ano ang hambal sa DOH, nya daw ginakulbaan kita, dapat kita magkabalaka. Ti kabalaka lang taya. Anong ginahimo nyo? Kabalaka lang tani asta. Wala pa man ko anong ginahimo nyo? Anong dapat himuon ta? Way makabuga advice kung ano himuon ta nya, makabalaka lang kita.
May punto, no? Sige, So, sige, alang-alang ko nung aton nga balita. What's lang dato balita special? Ari ka man di buwas? Ikaw, ari ka. Ari ka, boss, wala. Pero No? late lang di man. Hindi, ari ko diya. Felix Campanyen, o ari sa Galio, Ara saya. Ara Ari sa- apiyo ng ara na saya permiya. Congratulations sa kay Aksyon Felix Campanyel for the first time in the history of the world. Nga Nagpa-injection. Oo, For injection. the very first time halin sa iya pagkatao. After 78 years. 78 ba? 78 na sa house, achievement lang. 77. Sorry. Sorry, Action Felix. Na-advance na. Congratulations, good say mo. Kita mo gid ang iya pagkuriit sa picture. Wala mo nakita eh. Kita, may. Pakita ko karon. Joseph Mongcal, Jodania Sarmiento, Fig Lazaro, kag Marigold Makilan, Bonda. Good morning dara sa inyo. Alang-alang na kita sa aton nga panahon. Salamat sa inyo pupud sa aton sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby sa Aksyon Hotline. May kaupo ninyo karong adlaw si Aksyon Brian Morden. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon Dorel Kag Cabatu. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,